Hello mga momshies! Hello! This is our second vlog again in the city. The continuation. So, maglakaw-lakaw mi, walking in the street. Yeah, kaya mga bata nagpiyak, nag-iyak na ba? Nag-iyak-iyak na, naghilak-hilak na ang mga chikiting. Ang mga awak-wak. Ang wak-wak pa, ang kikit na. Mo ni mga kikit. Team kikit na imi, mga team kikit. Ang mga wak-wak, Yeah. nagliya-liya na din. Oo, dara ang team kikik. Kaya nakagawa sila sa lungga kay mga Nagsudang ba? Yeah. Ang mga wak-wak nagkagawas. Kasi may mga bata sila, ngayon lang sila chance makalabas. Yeah, oo, enjoy. Pagparo dito, mga tao dito. Labasan sa lungga. We are waiting again Ma. because naay isa ka nanay mo abot na pod. Filipina, oh. Yeah, it's a Filipina. Ako lang walang anak dito. Single but terrible. Ba't na available? Single but terrible, naghahanap ng afam. So, di ara ang mga nanays. Ito ang mga nanays, dumating na. Meron sila mga chikiting. Ako lang wala. Yaya Dolor. That's the lubot of mga nanay. Look at that. Oh. Ganyan talaga ang mga nanay. Mga sexy, nag-aalaga ng mga chikiting. Yeah, masarap din makipagbanding sa kanila kasi sa Pilipinas parang nasa Pilipinas din ako. So, ganap sila ng ice cream. Magnolia, walang magnolia dito dai. Magno meron. Sakwan sa Independent. Okay. Oo, nanyan. Natutuwa sila because they have a chikiting. Oh, lumaki na daw bibi nila. Hindi yan manika ha, na hindi lalaki. Talagang lalaki yan at lalaki talaga yan. Oo. Oo, matagos talaga ilong ng anak niyo dahil ang papa ay Dutch. Oo. Manaw, Vex, Vex, Nagtanggal ang mubok na. Di ba ganyan pag baby? We are going to drink a coffee here in La Place. Huh? So, papasok na kami. Papasok na kami dito. So, there are the foods. Oh my God, it's a food. Yeah, here is the bread. Okay, we are going to sit here. Yeah, this is it. Kong is want this kind of soup. Yeah. This is the name. We are looking to what we are going to eat. Naglibog mi kung unsa. Siguro kanina lang kamati, siguro ang orderon. Ito kami, may baby na ako. Introducing Lynn, the Vietnamese, and Matthew. Look at that. 5 months na. Naging Yaya Dolor din ako, 163 dito. Mga anak, ito ang trabaho ng nanay niyo. Tapos, padala ng pera 1 million. Isang araw lang ginastos niyo. My gosh! This is Matthew. Introducing. Hello, Matthew. A handsome boy. Gwapo na baby. And good boy. Yeah. Mga momshies, humanami o kaon, nagtapok-tapok, nag-meeting me about sa among mga business sa Netherlands. So thank you for watching and don't forget to subscribe and like my channel. Okay, bye po. See you. Hello! Bye!